Ilang motorista nasampolan sa Operasyon Kontra Kolorum ng otoridad sa Marcos Highway. Nakatutok live si Russell Simorio. Russell. Hindi nakaligtas sa malawakang operasyon ng LTO ang mga pasaway na motorista sa ilang bahagi nga ng Tuba Benguet kanina. Marami raw kasing natatanggap na report ang otoridad o ng LTO na patuloy sa pagbiyahe ang mga kolorum na sasakyan at mga walang kaukulang dokumento. Sorpresang nagsagawa ng operasyon ng Land Transportation Office laban sa mga kolorum na sasakyan sa Marcos Highway na sakop ng Tuba Benguet kaninang umaga. Pinara mga motoristang nakitaan ng paglabag. Hinanapan sila ng mga kaukulang dokumento tulad ng Certificate of Registration ng sasakyan at driver's license. Pangunahing target sa operasyon ng Land Transportation Office na huliin ang mga kolorum na sasakyan na hindi naman rehistrado mula sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Kanina may mga binalak tumakas pero hindi sila inatrasa ng LTO para talagang mapagmulta at maiwasan itong mga pumapasadang kolorum at mga violators sa kalsada. Dalawang kolorum na sasakyan ang nabisto ng otoridad, kabilang sa na-impound ng isang taxi dahil walang Certificate of Public Convenience mula sa LTFRB ang operator. Pagmumultahin ang operator ng 200,000 pesos. Kukontes nila, maraming nagkukontes na kunwari sinasabi nilang service. Kaya lang meron kaming ebidensya na naningil sila dahil in-interview namin yung pasaheros at kinuha namin yung pangalan at yung pasahe nila. Sa impounding area ng LTO, umabot na sa higit 70 na sasakyan ang hindi pa natutubos. Kailangan pa raw kasing idaan sa hearing bago matubos ang sasakyan. Sa pagpapatuloy ng operasyon, nabisto rin ang iba't ibang paglabag ng mga motorista, gaya ng kawalan ng lisensya at kawalan ng dokumento ng sasakyan. Para maiwasan din yung huli, tsaka siyempre pag madisgrasya ka, may labang ka rin sa bilang pagrespeto na rin siya sa mga... Kasi mahigpit na rin ngayon ng LTO. Bibigyan ng temporary operator's permit ang mga nabistong driver at pagmumultahin. Sa lahat po ng driver at operator, kailangan kompleto yung papilis ng sasakyan nyo at saka yung driver nyo may lisensya. Bumisita tayo kanina sa impounding area ng LTO sa may bahagi nga ng Tuba Benguet at nakita natin na marami pa rin sasakyan ang hindi natutubos. Bago kasi matubos ng mga operator yung kanilang sakyan ay kailangan mapatunayan nila na hindi talaga sila kolorum. Magsasubmit sila ng petisyon pero idadaan pa yan sa korte kaya mahabang proseso yung pagdadaanan yan. At mas marami pa raw sana yung nahuling mga lumabag sa batas trapiko kanina kung hindi nag-U-turn yung ilan sa ating mga motorista, lalo't pa ilan na talagang tinakbuhan ang mga nagsasagawang kawani ng LTO na nagsasagawa nga ng operasyon at talagang nakita natin na wala silang sinanto, maging yung mga kilalang bus company ay talagang tiniketan at pinagmulta. CJ. Russell, gaano kadalas ang operasyon ng otoridad sa mga bumabiyaheng sasakyan dyan sa Baguio City? Actually patuloy naman umano yung operasyon ng LTO, no, pero hindi nila sinabi sa atin kung kailan at kung anong petsa sila nagsasagawa ng operasyon. Lalo't ang gusto nila ay talagang surprise inspection yung isagawa para nga talagang mahuli kung sino ang mga lumalabag na mga operator at driver sa mga lansangan at kung sino talaga o kung anong sasakyan talaga yung mga walang kaukulang dokumento. CJ. Okay, maraming salamat Russell Simorio.